What's up mga ka-sounds? Yan na, magsa-sound check tayo mga ka-sounds ng dalawang MCB box tsaka dalawang bullet. So tara, punta natin na. Yung sa sub mga ka-sounds, ang nagda-drive niyan ay itong ayan, Lexus Audio mga ka-sounds. 1,200 watts per channel mga ka-sounds. So yan mga ka-sounds. Yun o. So ito yung drive mga ka-sounds. Shout out dyan pre. Yan, shout out dyan sa rider na grab ni paring ano, Gawin. Ayan. Siyempre, yan pa rin mga ka-sounds sa usual cabler, mixer. Tapos, ayan, BBX na crossover sa equalizer. Saka siyempre, meron tayong maximizer na BBE. So, ayan mga sounds. Sa mga nakakaalam dyan kung anong purpose dyan sa BBA, alam nyo na yan. Ang nag-drive sa mid-high mga sounds, itong Juson. Tapos yung sa sub mga sounds, ang nag-drive niya na itong ayan, Lexus Audio mga sounds. 1,200 watts per channel mga sounds. Yun mga lakas mga sounds. Tara, punta natin. Itong bullet na D12 tsaka MCB box na D12 rin mga sounds. Ayan, shoutout dyan sa LMG Soundswork, Luigi Mark Dison Soundswork na mga sounds. Yan yung contact number yung mga sounds, mga gustong magpagawa o umorder. Yan, kontakin nyo lang yung mga sounds. Sponsored by ano yan, Titan Audio at Juson at kay Mobile Technology. So ito yung likod ng mga sounds. Ayan, pambahay to pero pwede na ang gawing pang small event, kapitbahay may birthday. Ayan, pwede na, or binyag. Ayan, shout out sa ating operator. Shout out pre. Ayan, mixer natin mga ka-sounds. Ang linaw ng tunog mga ka-sounds. Ilang watts yung ano yan pre? Yung sub? 800. 800 watts yung sub. Yung sa ano natin, mid-high? 800 yan. 800. Sa Sa 300? 400. Ayan yung mga sound. Ayan mga sound. 400 watts yung tweeter. 800 watts yung mid. Yung sub, ganun din. 800 watts mga sound. Bumabayo rin talaga. Pwede na, pwede na. Pwede pang bahay. At pwede rin pang outdoor. Okay man.
shout out ko nga pala yung si Two Brothers Mini Sounds. Ayan, shout out sa'yo, idol. Shout out sa'yo, idol, ng Two Brothers Mini Sounds. Yan, sa gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dyan sa comment section mga ka-sounds. Para ma-shoutout ko kayo at kung lagyan yung location kung taga saan kayo para ma-shoutout ko lahat ng taga sa inyo. Sound check, may test, 1, 2, check. Check. Sounds, ito yung likod ng Lexus Audio mga sounds. Yan ano natin. JBR. Crush, kung magpalangga ka, dapat parehas sakon. Hindi gani kaya magbalikid sa iba. Ang iba'y kapaihan. JBR, Jason Beats Remix. Party people in the area make some noise from MCPC. Thailand music muna tayo mga ka-sounds. Yun no. Ayan mga sounds, sa gustong ano dyan, umorder ng box or speaker, ayan, kontakan nyo lang yan si LMD Soundswork. Ayan yung number niya mga sounds. Walang city producer ko. West. Ayun, oh. So ayan mga sounds, at salamat sa walang sawang support sa ating mga solid supporter dyan. Ayan, shout out sa inyo lahat. At shout out sa ating DG. Party people in the area make some noise from So ayan mga sounds, ayan, salamat sa inyo lahat mga sounds sa walang sawang support mga sounds. At yan lang mga sounds. Iya, Maya, iya. Atau ras.